Ay, best ang outfit ko. Scarf. Diba, sister? Kita drama na Diba? Tapos ganyan. Di ayat di may salaping nasamsam itnyem hasmin kasla sapong nga pagkukurat iti bulan ti April. Di ayat di may sa alakay aglalo no akapaw napait ta makasukat anan sa taolelong sumapul kantay palong. Ay, di tatay sapsapulo. Akapat patatauban mo kenday tatupul mo. Baybayam mapanunute di ayat di may nga upin aglalu no adan akin ay wangin. Apo mayat ito ay tamang-tama sa hinahanap ko 4M. Iyayat di may sa apake na suksupit yung damurtis ay bongga. Kasla sapong laylay na parakaganiti kalgaw. Baybayam apanunute di ayat di may sa upin aglalu no adhan akin ay wanin. aglalu no adhan akin ay wangin. Ay, bonggacious.